Hello, good morning mga Baps. Ito nga pala si mga Baps. Si Smashy. Napakadumi mga Baps. Ayan natin. Cellphone ni putol ni Baps Jake. Ayan, meron pa siyang sticker ni Kaiser Reed for speed. Yan si Smashy mga Baps. Yan ginagamit kong motor ngayon. Yan personal kong motor mga Baps. Pakadumi. Yan siya mga Baps. Kita nyo na si Smashy mga Baps. Kagabi napaka tahimik ng ni Smashy. Busy si Baps Jake ayun siya, Baps Jake. Busy siya nag-aayos ng kanyang motor din mga Baps. Hindi mo silong yung mo. Silong mo yung motor mo. Ha? Silong mo para di ka nainitan dyan. Baps Jake, napanood mo ba yung live ko kagabi? Oo. Anong masabi mo kay Smashy, Baps Jake? Magalit ang makina. Alam mo naman, bibihira ko lang mailabas si Smashy. Ano lang tayo ngayon mga Baps? Dito lang sa sa bahay. Minsan pag nakakauwi, nag-aayos-ayos kami ng mga kanya-kanyang motor namin mga Baps. Uy, may auxiliary light na si Baps Jake palagay na sa motor niya Si Smashy gusto ko rin siya lagyan na ganyan Meron na akong sabitan ng so di pa nakapintura mga Baps. Wala pa rin akong LED lights na ilalagay dyan para gawin kong auxiliary light. Ano ba ginagawa mo dyan, Baps Jake? Nalagyan ko ng WD-40. Alin? Nag-i-stick. Yun, yan mga Baps. Isang tip yan mga Baps. Pagka nag-i-stack ang preno nyo sa unahan or kahit sa likuran mga Baps, yan sinisin nyo ng WD-40. Pero yan mga Baps, tag-i-side mo mga Baps para kita nila. Yan ganyan mga Baps, pang lang yan, pang mabili, temporary solution lang kasi aalis mamaya si Baps Jake kapasok na sa trabaho syempre. So pag may time daw siya, papaklasin talaga yan. I-service niya mismo to, lilinisin sa loob. Pero pang temporary, spray ng WD-40 tapos para hindi siya nag-i-stack mga Baps. Yan. Yan ang motor ni Baps Jake, bagong linis, kintab. Skygo Wizard 125. Araw-araw yan ang gamit ni Baps sa trabaho pumapasok siya. Si Smashy bihira ako lang magamit. Nga mo Baps Jake? Ha? Dito po nag-charge si Baps Jake sa kay Smashy. So may charger yung nilagyan ko ng charger si Smashy mga Baps. Bukuin ko nga itong Baps Jake. Tanong ko kung may pambayad siya. Baps Jake, ilang minuto ka lang nag-charge dito sa motor ko? 30 minutes. 30 minutes na? Pakikwenta na lang 5 peso per minuto, kada isang minuto. 5 piso kada minuto. Tagal ka pa ba, Baps Jake? Ha? Tagal ka ba? May WD-40 na, alin na lang isa mo? Kadena. Okay. Tapos
Pagtapos mo lang, Babs Jake, baka pwedeng magpatulong. Okay. Sige. Papakita natin sa mga Hulog. Babs natin. Alin na hulog, Babs Jake? Ha? Alin yun? Yung ano niya. Parang martilyo maliit. Ito. Yun mga Babs. Ito. Kung napansin nyo mga Babs, nasa labas kami. Actually mga Babs, meron yun, naputol mga Babs. Napindot ko yung exit mga Babs. Actually mga Babs, meron namang gray dito sa bahay. Kaso maraming nakasampay mga Babs eh. Medyo madilim. Kaya dito dinala namin sa labas yung mga motor mga Babs. Dito na namin aayusin. Saka nga pala kagabi sa live ko nabanggit ko tuwa na ano ba yan? Nabanggit ko na parang masyadong tahimik si Smashy mga Babs, diba? Kasi pure stock lang smash natin mga Babs. Okay. Pure stock lang yan mga Babs. Balak namin ni Babs Jake dito ngayon mga Babs, magsusubok kami na palitan yung muffler ni Smashy mga Babs. Tetestingin namin yung wireless na muffler. Ito siya mga Babs. Ayan. Testing ko sa kanya mga Babs kay Smashy kung anong magiging resulta ng tunog ni Smashy, at tignan ko kung masyadong malakas tong wireless na to, tatanggalin ko rin mga Babs. Pero kagabi kasi parang naano ako kay Smashy, parang masyado siyang tahimik ka ako sa sarili ko. Sinabi ko din kay Babs Jake, ngayon tatry namin, papakita namin kung paano ang pagtatanggal ng muffler kay Smashy at pagsasalpak na itong wireless na to mga Babs. Tapos sabay-sabay natin testingin mga Babs, papakinggan kung anong resulta, kung anong tunog ni Smashy pag naka wireless siya mga Babs. At hindi ko pa masyadong kakalikot sa yung Smashy ngayon mga Babs. Balak ko saan sa kanya yung linisin yung spark plug, yung air cleaner, kaso medyo kapos sa oras mga Babs, kasi ayusin si Babs Jake o kaya ko naman mag-isa, pero mas masarap diba pagka yung may kadamay ka o may kasama ka. Ako ito kay Babs Jake lang ako tapos nagpapatulong. Siyempre kapatid ko yan utol ko yan kaya sa kanya. Napapansin nyo pala yung mga sticker na mga Babs, bakit tinatanong nyo? Ang ibig nakuha ko yan sa munisipyo, sa police station ng bayan ng Lubao mga Babs. Registered po yan mga Babs. Registered yan mga Babs na clean rider dito sa Region 3. Tapos nata si Babs Jake. Tapos na Babs Jake? Ano? Bisan na natin? Tabi mo muna yung mga ano mo gamo. Okay mga Babs, teka lang, papakita natin sa mga kabaps natin kung saan. Kami na, ako magsisimulang baklas. Kaya ako itong camera natin, pakita natin. Teka, pihit mo. Ayan na mga Babs, sisimulan na. Pwedeng ano muna mga Babs, pwedeng spray muna nung WD-40 para, kasi matagal nang tinabaklas ito kasi tuyo na siya mga Babs yung tornilyo ng sa muffler mga Babs, tuyo na. Kailangan sprayin mo natin ng WD-40 para naman medyo hindi masira yung thread o yung malos thread yung mga nut. Yun, okay na yan. Yung sa kabila naman,
tayong basahan, Pops Jake? Meron. Ay, buksan mo yung ano, compartment ni Smash eh. Meron dyan basahan ng madumi. Yan lang kunin mo. Yun. Yun o. Hirap na ito mga Pops. Sisigilan pa ako ng labor ni Pops Jake. Ano? Ano kaya magiging resulta, Pops Jake? Mag-iingay. Ano, grabing ingay ba yung YRS na yan mga Pops? Hindi ko gano'ng sigurado kasi hindi ko pa nasubukan. Ay sa akin, stock lang yung ating pipe. Kasi kaya na-curious lang ako. Di ba kagabi bumiyaya ko. Sobrang tahimik ba? Parang gusto ko lang yung merong konting dating na ano, kahit pa paano. Di ba? Pero bawal ang muffler. Susubukan lang. Oo, bawal. Ngayon mga Pops, pakatandaan. Bawal po talaga ang muffler mga Pops. Ito, tetesting lang namin mga Pops. Para madinig din ninyo kung ano yung magiging resulta ng tunog pag pinalitan ng YRS na tambutso si Smashy. Oo, maraming naglalagay ng mga muffler mga Pops. Pero ako kasi mga Pops, itong mga motor namin ni Pops Jake, mga kanya-kanyang motor namin, hindi kami, siyempre, ordinaryong tao lang kami. Hindi kami mahilig, ano ba, yung sa mga pa-show, ano, motor show, bike show. Kasi yung mga motor namin ginagawa, mga parang Panghanap buhay. panghanap buhay. Hindi pamporma. Pero kahit paano, bibisan pa rin kahit ng konti-konti. Up. Teka lang, mapli ka. Andahan. Uy, tanggal na. Ang bigat ba yung... Ikot mo ito pumunta dito. Hindi, baltad. Balik mo. Isubsub mo pa. Nakakalang siya dito. Yan. Tapos ikot mo. Paano ba ikot? Iyaangat siya ta. Ayun. So, dito, nalabas mo na dito. Labas mo na. Yun. Okay. Mga Pops, tandaan nyo, kahit ganito lang ang motor na meron ako mga Pops, meron na motor kami ni Pops, pinahahalagaan namin mga motor namin mga Pops. Siyempre, sariling pera ang pinambili namin sa mga motor na to mga Pops. Pops Jake, dapat yata nakalusot na kagad itong ano niya. Yun, pasok na dito. Dahan. Mabilis lang mga Pops, mabilis lang pagpupulit ng ano. Teka. Ito, tandaan nyo ito mga Pops. Pops Jake, ano ko sa tawag dito? Parang cylinder, ano ba? Anti-cylinder gasket to eh. Exhaust gasket. Kailangan laging merong ganito ang ano yun, mga Pops, muffler. Kasi pagka wala ito mga Pops, sisingaw. Ang pangit na magiging resulta ng tunog niya mga Pops. Ikot, hindi na tayo. Sakto kaya ang ano niya mga Pops. Hawakan ko na sa kabilang dulo. Wait lang. Hindi kailangan pantay ang pagpasok niya eh. Tapos medyo ano yun na lang. Hindi siya talaga sukat dyan eh. Tapos yung parang yun, medyo pukpukin na lang ano konti. Pero kung may kikil sana tayo, pwedeng kikilin yan eh. Kaso testing naman natin. Yun. Dapat. Teka, ito sa kabila mga Pops. Tulungan ko si Pops Jake. Kakagatin lang muna natin Pops Jake ha. Okay. Huwag muna natin higpitan kasi iaayos pa naman dyan. Teka, yung mga washer, kailangan may washer yung mga rubber nya. Hindi, okay dyan yan. Dyan talaga yan. Hindi, doon. Ito, hindi, higpitan mo to. Ilalagay ko nga sa loob eh. Sa loob, saan loob?
Saan loob? Wala ko ano. Ay, parang hindi tata siya mag ano. Ganun talaga siya, Babs. Dito yata sa labas talaga. Malayo siya masyado. Layo. Nakabend eh. Nakasakto na ba? Ay, ayos mo. Oh, hindi pa siya naka ano. Oh, gumagalaw. Para sa labas talaga siya, Babs Jake, oh. Babs Jake. Ay. Sa labas talaga siya. Oh, hindi natin mapihit yung tornilyo. Tsaka parang mali, Babs Jake. Oh, mamaya mo na, anay. Ah, tanggalin mo. Tanggal. Sa labas. Tapos, baba mo itong putras mo. Yun, basa. Ayan. Tapos ito. Oh, lusot mo. Hindi. Taga. Baba ko muna ka. Taga. Baba natin yung mga konti. Medyo konting pwersa pa baba para ayan. Relax na, mapsik. Ayan. Ano na? Hop, hindi yan ano. Ano yan? Alin yan? Sa kabila, nandun yung ano. Yung tornilyo doon. Yung nut nya. Pakihigpitan na natin ng konti. Para hindi malaglag to, box. Higpitan natin ng nakabentot to eh. Yun. Sa kabila, ay labas mo yung ano, Pops Jake. Labas mo yung washer sa loob siya. Para di masira yung rubber. Yan. Hindi, yung dito, isang washer dito. Sa loob ng washer. Yan. Awas to parang dyan. Yun. Nut. Wala ba nut yung sa ano? Wala, nasa tambutso. Ha? Nasa tambutso yung nut. Ay, nasa stock muffler siya. Ah, ito. Tanggalin natin to. Tapos wag natin muna ilalagay itong ano niya. Bale, yan. Yung washer, paipit lang natin dito. Para nakaipit. Washer sa loob. Ingay nung chog-chog. Ah, may washer na pala dito mga box. May washer na siya dyan. Meron na. Tama siya dito no mga box. Hindi, kailangan ko kontrahin pa to eh. Di ba? Mamaya na lang higpitan to, no? May gumagawa dito sa labas, oh. Wala ba tayong llabe, Map Jake? Ba't katala yung ginagamit natin? Sa loob eh. Dito, llabe na 12, 14. Ano na, ako pakontra. Sabihin mo naman eh, pinasolo ko sa'yo na. Kaya, sa mga nanonood, tandaan nyo, huwag nyo maliitin kung ano ang bagay na meron kayo. Dapat ay, hindi, paghihigpitan mo pang konti kasi magbabibrate yan eh. Okay. Ha? Oh, bagay, may rubber naman. Hindi siya nagpa-vibrate, Jake. Hindi. Minsan, sigwa ko. Ano, ako mag-ipit? Hindi ako. Hindi. Ha? Higpit lang, hindi yung ano. Oop! Tama na. Okay, ito yung stock muffler niya mga babs. Mabigat din mga babs. Parang 2 kilo din siguro to mga babs. Mabigat pala yung stock muffler ng Smash mga babs. Kaya RS, parang wala pang kalahating kilo mga babs eh. Okay. Update namin kayo mga babs ha. Pagka testingin na namin tong YRS
ng muffler na nakalagay kay Smashy. Okay mga Babs, nailagay na namin ni Babs Jake ang YRS mga Babs. Ayan siya. Ano Babs Jake, ready na tayo para sa sound check tayo mga Babs ha. Pwede na. Teka lang Babs Jake, hindi natin alam kung anong tunog yan. Okay. Sa start lang muna kasi may bata dito, hindi tayo masyadong mag-iingay. At tetest ride na rin natin. Okay na ba Babs Jake? Okay lang, okay lang. Ano to? Ah, ayan. Ayan, ito ba? Oh, okay, teka lang. Okay Babs Jake, mahina yung baterya ng Smashy. Off. At ayun nga mga Babs. Yeah, si Babs Jake ay mahawak ng sinyador mga Babs. Babs Jake, manay lang ha. Hop, yeah, medyo meron siyang pumuputok-putok eh. May mga bata dito Babs Jake. Oh, ba't sumakay ka? Yes, right. Ha? Yes, right. Test ride na natin? Oo. Okay mga Babs, test ride daw namin. Okay mga Babs, teka lang. Go, dali Babs Jake, angkas na ako. May binili na tayong soft drinks. Meron na siyang kabog sa dibdib mga Babs. Okay, Babs Jake, doon muna tayo sa street na daan, sa may kabilang kanto doon. Papakita natin yung takbo ni Smashy. Ano ba? Ano ba? Yan ang paddleboard ni Smashy. Medyo maingay nga yata mga Babs. Anong masabi mo Babs Jake? Magandang tunog. Ang problema, bawal sa mga enforcer. Babs, teka lang. Ako nahin mo muna yung Lalim ng preno sa baba. Oh, dito nga. Dito tayo sa diretso. Malalim yung preno. Adjust ko. Teka, baba ako. Malalim to preno mga Babs. Adjust ko. Testing. Ha? Okay. Mga Babs, mga nanonood dyan ha, mga Babs, huwag nyo lang gagayahin po ito muna. At mga may experienceado lang po ang pwedeng gumawa nito mga Babs. Kumbaga test-ride na namin ito si Smashy mga Babs. Ito sa straight na daan. Okay, sige, Babs Jake, ano ba na? Pakita ko rin yung speed ni Babs. Speed ni Smashy. Naputok-putok pa. Madulas to ang buwan, sabi ni Babs Jake. Teka lang Babs Jake, medyo pa abantuin mo muna yun. Ito may palay doon no? Hindi tayo makaka ilang ang speed niya kanina? Umabot na ako 80? 80? Ano yun? Ilang, yung first gear hindi naman tapos sa gilid. Okay, Babs Jake, ano muna tayo? Ikot muna tayo kung sa linaan. Bigyan mo sila ng isang market na bomba, Babs Jake.
bagong muffler na YRS. Pa-testing nga. Okay. Mga babs, natinig niyo na mga babs si Smashy. At ayun nga mga babs, na test drive na namin ni Babs Dick, si Smashy. At hanggang dito na lang muna ang ating video mga babs, kasi maghahanda pa si Babs Dick papasok sa trabaho. Ano Babs Dick? Ano masabi mo Babs Dick? Okay. Pero payo natin mga Babs Dick, Huwag kayong gumamit ng muffler. pwede ang muffler mga babs, bawal, pinagbabawal ang muffler mga babs. Yung kay Smashing inilagay namin, tinesting lang namin yan mga babs, testing lang natin. Okay, number 1, bawal yan, alam mo yan babs. Ikaw member ka, bawal yan ha. Okay, isang paalala lang pala mga babs, huwag tayong masyadong makikahalibulo sa mga maraming tao. Lumistahan siya tayo ng kahit mga 2 metro mga babs. At always magsuot tayo ng face mask mga babs. Hindi tayo ng sariling alcohol. At sa lahat po ng mga nabungtor, riders, ingat po palagi. Ride safe. Thank you.